Mga kamigs, magpiprito tayo ng matambakang isda mga kamigs. Yan ang ating kamatis, luya, bawang, sibuyas. At meron tayong daw ng sibuyas. Yan, mag-sarsyado tayo ngayong araw mga kamigs. Yan o. May iba naman. Tingnan natin kung marunong naman tayo mag-sarsyado. Nagpritong matambaka. Yan mga mix, maya na lang at tayo magpiprito na. Mga mix, umpisa na natin ang pagprito ng ating matambaka. Yan mga mix, yun ang salang ating piprituhin mga mix. Yan, magprito-prito muna tayo ngayon at mag-sarsyado. Tingnan natin kung marunong naman tayo mag-sarsyado ng pritong matambaka. Yan mga kamig. Yan ang ating lulutuin ngayong araw. Yan mga kamig. Maya na lang yan. Mga mix, ito na ang ating unang salang. Ngayon na natin mga kamig. Isalang natin yung pangalawang salang. Yung mga kamig. Gawin na natin tatlo mga kamig. Para madali-dali maluto. Yan mga kamig. Basaran na natin ang pangalawang salang mga kamig. Yan. Yan mga kamig. Tayo ngayon ang sarsyadong matambaka. Tingnan natin mga kamig kung tayo marunong sarsyado. Yan mga kamig. Maya na lang yan mga kamig. Mga kamig, malapit na maluto ang ating pangalawang salang mga kamig. Yan o. Tayo magprito-prito muna ngayon. Tayo mag-sarsyado. Yan mga kamig. Ang ating luto for today. Sarsyadong matambaka. Yan mga kamig. So, yan. Anuin natin yan mga kamig. Yan o. Salang na natin ito mga kamig. Panghuling salang. Yan mga kamig. Yan. Magprito-prito tayo ngayon araw. Tayo mag-sarsyadong matambaka. Yan o mga kamig. Yan ang bali 8 pirasong matambaka yan mga kamig. Yan lang mga kamig. Kamig, balik rin natin yung panghuling salang natin mga kamig. Yan. Para maka-umpisa na tayo mag-isa ang ating lulutuin sarsyado. Yan mga kamig, mag-sarsyado tayo ngayon. Tingnan lang kung marunong naman tayo magluto ng sarsyado. Yan mga kamig.
Mga kamig. Ganito na yan mga kamig. Hanguin naman natin ang muling halang para tayo ay makapag bisa na ng ating lulutuin. Mga kamig. Mamaya na lang. Kamig, umpisa na tayo mag-isa. Unahin natin ang luya. Yan, lutuin muna natin ang luya. Lalagay kami ng luya guys kasi para mawala yung lamsa ng isda. Yan mga kamigs. Kaya naglagay tayo ng luya. Yan mga kamigs. Dito natin ang bawang. Sibuyas. Tama natin yan. Yung mga mix. Lagyan na natin yung kamatis. Yan. Sa kamatis pa lang, mga kamigs ay ulam na. Yummy! Yan siya mga kamigs. Mikos-mikos lang natin yan mga kamigs. Para malutong maigi ang ating kamatis. Yan mga kamigs. Yan, mamaya na yan. Palutuin muna natin ang gusto. Mga kamigs. Maglagay na tayo ng paminta. At magic. Yan mga kamigs. Mag-add tayo ng sabaw, tubig. Yan, para may sabaw-sabaw yung ating yan. Shadow. Kunti lang naman yan guys. Kasi yun shadow yan eh. Dapat may sabaw man na konti yan. Mga kamigs. Yan. Para ay mabilis siyang kumulo. Yan mga kamigs. Ating takpan muna siya para kumulo na siya ng maigi. Mga kamigs. Yan, kulong-kulo na mga kamigs. Yung ating salsa. Yan mga kamigs. Lagay na natin ang ating matambaka. Yan. Yan mga kamigs. Yung ating matambaka mga kamigs. Yan. Yan ating pinirito kanina. Yan mga kamigs. Na nailagay na natin ang ating piritong matambaka. Yan. Kaya pakuluin muna natin yan mga kamigs. Yan. Mga mix, yan na natin ang ating niluluto. Yan o. Kulong-kulo na siya mga kamigs. Yes! Yan. Parang ang sarap ng kumain. Mga kamigs.
lagay na natin ang ating itlog. Yan. Para mas lalo pang sumarap ang ating niluluto, mga kamigs. Sana all. Ang ating sarsyadong pritong matambaka. Yan, mga kamigs. So, yan, mga kamigs. Naluto na ang ating ulam ngayong tanghalian, mga kamigs. Diba? Yan, simpleng ulam sa probinsya ng Bicol. Yan. Yan, mga kamigs. Mag-add tayo ng asin. Yan, mga kamigs. So, yan, luto na ang ating sarsyadong matambaka. Yan. Yan, diba, mga kamigs? Simpleng recipe. Yan. Ang sarap. Nice. Yan, mga kamigs. Ang ating luto ngayon ay sarsyadong matambaka. Yan. Yan, mga kamigs. Nakaluto na naman tayo. Ulam sa tanghalian. Maraming salamat po sa inyong suporta lagi sa aking mga ginagawang video, mga kamigs. Yan o, malapit nang maluto yan, mga kamigs. Kunting mikos-mikos na lang yan, mga kamigs. Thank you sa inyong lahat dyan, sa mga sumusuporta at walang sawang nanonood sa aking munting video. Yan, mga kamigs. Siguro naman ay lutong-luto na siya. Yan, hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi, saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!